Hello guys, so ngayon nandito tayo sa Pusurubio, Pangasinan, dito sa Farmers Love Agritourism Farm. At kung makikita nyo nga dito sa labas, may mga tindahan na pwede kayong bumili. Yan, shout out pala sa kanila. Salamat sa juice. Thank you po ate, thank you po. So may mga bilihan din pala dito guys. Ito sa labas. So, kung kayo ay yan, nauuhaw, nagugutom, pwede kayong bumili dito sa labas. Itong ano na ito is kakabukas lang, last October 1, nung Sabado ata. Ayan. So simple lang dito sa lugar na ito, wala pang halos ano, kasi papasok yung ano niya, pasok yung itong lugar na ito pa. So, ito ang magiging entrance ninyo. Yan, may makikita kayong arko dyan ng Farmers Love Agritourism Farm. Dito pa lang sa loob, pagpasok nyo pa lang ay makikita nyo na ang kanilang parking area. Dyan ang mga motorcycle. Tapos, dito naman sa kabila ay ang mga 4 wheels. Ayan. So, bago kayo pumasok, kailangan nyo munang pumunta sa kanilang registration area. Yan, makakapasok ang mga 4 wheels dito. Dito naman sa registration area nila, kailangan nyo munang isulat ang inyong mga pangalan. And kung makikita nyo nga, may mga tinda rin sila. Yan, fresh from the farm na mga gulay at mga iba't ibang uri ng mga plants. May mga tinda rin silang mga seeds dito, inumin at iba pa. Ayan, so bago kayo pumasok, kailangan nyo munang maglista at magpapatatak. Ayan, yung mga seeds na kanilang binebenta. Ayan, so dito pa lang kitang-kita nyo na ang kanilang mga tanim sa kanilang farm. Ayan, si ate. Shout out pala kay ate na nag-assist sa amin sa registration area. Ayan, so bago kayo pumasok, kailangan nyo munang magpatatak at magsulat sa logbook nila. So yan nga, nakapasok na kami dito sa loob. So yung makikita nyo yung mga halaman ay iba-iba yung mga uri niya. So, tingnan nyo naman, napakaganda nung mga halaman. Kung mahilig kayo sa Instagram, yan, sa mga pictures, pwede kayo dito pumunta. At sigurado ako na mag-i-enjoy kayo dito. Ayan, so makikita nyo dito yung buong mga halaman po nila. Iba-iba yung mga halaman nila dito guys. Ayan, so pwede kayong mag-picture-picture dito. Ayan, malawak yung lugar na ito, puro mga halaman at may mga part din dito na nagtatanim pa lang sila, kumbaga maliliit pa yung kanilang mga tanim na halaman. So dito sa part na ito ay makikita natin ang halaman na ito. So maliliit pa tong mga halaman na ito guys. Kaya pag pumunta kayo dito, mag-ingat kayo, dapat hindi nyo maapakan yung mga halaman na yan. Ayan, do not step on the plants. Ayan, pinagbabawal po nila na maapakan yung mga yan dahil maliliit pa po. Diyan sa gitna ay pwede kayong mag-picture din dyan. Yan yung gustong-gustong place or area ng mga turista na pumupunta dito. At nakalagay yung mga pangalan ng mga seeds o halaman na yan. So, ayan, makikita nyo ang sunflower. Ayan. So, napakalawak ng lugar na ito at ang makikita nyo lang dito ay ang mga halaman na yan. And so, matingkad ang kanilang mga kulay. Lalo na pag naarawan o nasisinagan ito ng araw. So dito rin may mga nakita rin kaming nagpipicture, yung sa mga photoshoot. Ayan, so si ate, birthday ata ni ate yung nakahawak ng balloons.
Ayan, so dito na part din, papakita ko sa inyo yung mga halaman dito. Ayan, so every area, every corner nung place na ito, may mga makikita kayong iba't ibang halaman. Ayan, so may mga puti ang bulaklak, may mga pink, etc. May mga red. Ayan, so tingnan nyo naman, di ba? Napakaganda. At alam ko na hindi kayo magsisisi na pumunta kayo dito. Ang entrance fee pala dito ay 50 pesos. Pero worth it naman yung bayad natin. So, kasama ko pala dito ang aking ate na pumasyal dito sa Pusurubyo. Ayan. So, kung makikita nyo, nandito na ako sa sinasabi kong pwede nyong pagpicturan. 'Di ba? Ang ganda. Talagang ang ganda nung design niya. Pwede kayong magpicture dito, one to sawa. Ayan, yun nga lang, mainit nga lang dito sa part na ito. Kaya makikita nyo yung iba, nakapayong. Ayan, si ate at si kuya. Ayan. So, doon may mga sunflower din doon, guys. Dito lang na part, itong yellow na ito, medyo masakit lang siya sa mata pag nasisikatan ng araw, kasi talagang nakakasilaw yung kanyang kulay. Ayan, so pwede kayong magpicture dito, guys. Ayan, yun si ate na nagpipicture na nakahawak kanina ng balloons. Ayan, may mga nagpo-photoshoot din dito. Hindi ko lang alam kung may bayad din kapag kayo ay nag-photoshoot dito ng for debut, birthday, wedding, etc. So, pwede kayong magtanong doon sa may registration area nila. Basta ang binayaran lang namin dito is 50 pesos. Ayan, tag 50 pesos kami ng aking ate. So, makikita nyo dyan, may mga halaman din dito na part. And dun sa gilid, meron din palang mga upuan. At pwede kayong dun magduyan. May mga duyan din sila doon. Hello guys, so ngayon dito na kami sa farm dito sa Pusurubyo, Pangasinan. Kung makikita ninyo, talagang napakaganda ng lugar. Hindi ko rin ina-expect na ganito siya kaganda. And yan, sa likod namin ang daming mga iba't ibang uri ng halaman. So ang entrance dito ay 50 pesos. At sulit naman, kasama ko pala ang aking ate, Eloisa. So, ayan, puntahan naman natin doon sa kabilang part nito. And so, makikita nyo doon sa likod ko, may mga nagpipictures dyan. Dito lang guys, pag pumunta kayo dito, magdala kayo ng payong nyo kasi mainit. Ayan. So, doon na part, may mga maliliit na halaman din doon. Pero ngayon, nakasara pa yun dahil pinapalaki pa nila. Kumbaga, hindi pa sila nagpapapasok ng mga turista doon banda. So, tara, puntahan natin doon sa gilid dahil kailangan na nating maghanap ng mauupuan at magpapalipad pa tayo ng drone. Ayan. So, dito, hindi ko na inalis yung jacket ko kasi mainit. Kaya kung makikita nyo, may mga tao doon sa gilid kasi dito na part, lilim banda, pwede kayong umupo. Ayan. So, dito, kitang-kita nyo yung bulaklak nitong halaman na ito. Itong halaman na yan lang, yung halaman na yan, medyo meron siyang amoy. Alam niyo yung parang amoy ng paputok. Ayan. So, medyo yung na-observe din namin sa aming cellphone dito, madali siyang mag-overheat. Ayan. Siguro may mga halaman dito na nakakaano ng overheat ng cellphone. Yan, dito may mga halaman din dito, mga bulaklak. Ayan. Yun sa likod ko, doon sila nagpapalaki ng mga halaman. Meron pang part doon, pero ngayon ay nakasara pa. Ayan. So, dito kitang-kita nyo yung mga
halaman na yan dito. Yan, mainit nga lang, kaya pag pumunta kayo dito, magdala kayo ng mga payong ninyo. And so guys, maalis na kami dahil makulimlim na dito. Ayan. So, worth it yung bayad natin dito kasi maganda yung lugar. And, yan. So, kung mapapansin nyo guys, itong mga halaman na ganito ay talagang marami dito sa part na ito. Yan, pwede kayong mag-picture dito. Ayan. And dito naman makikita natin yung mga maliliit o pinapalaki pang mga halaman dito. At bawal silang apakan. Oops. Yan siya. Ayan, so dito rin na banda, pwede rin kayong magpa-picture dito. Ayan, si ate at si kuya, nagpi-picture dito banda. Ayan, talagang ma-appreciate nyo yung mga bulaklak dito. Ayan, so kailangan na nating pumunta doon sa labas. Ayan, papakita ko po sa inyo yung part dito na mga halaman dito, yung mga bulaklak. Dito rin may makikita rin kayong orange na flowers. Ayan, at pinagbabawal po talaga na maapakan ang mga plant beds po dito. Pwede po nila kayong mapagalitan dito. Ayan, so pag pumunta po tayo dito para kayong nasa Baguio yung feel niya. Ayan, at ayan, bawal din pong mamitas ng mga bulaklak ng mga halaman na ito. Ayan, so pwede po tayong magpicture pero hindi po tayo pwedeng mamitas. Ayan, so talagang ma-appreciate mo kapag ikaw ay plantita at plantito. Dito sa gitna, meron din silang pinag-pipicturean dito. Ayan, pwede rin po kayong magpa-picture dyan. Okay. Hello! Hi! Ano pangalan mo? Lian po. Lian? Cyril po. Cyril? Vlad? Ashley? Warren po. Warren? Warren? Warren. Ay, Warren and Leighton. So, hi, nice to meet you. Ayan, so, shout out naman sa mga batang ito. Ayan, napakabait ng mga bata. Ayan. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe ka na rin at para maging updated ka sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat po!